baby, you're my sun and moon. 1,000 bawat itupi. Pancit Canton, ethyl oxide mukbang. Bawal mo daw to dasalin. Ito, di ba mga balita ngayong linggo? Atin agad simulan, napakaraming dadaanan. Ako ay wala na enerhiya. Pero syempre pag sa chismis na hindi history, laging game si Mary Tess. Ako nga pala si Mary Tess para mag-retail legit fake news sa Pilipinas. Atin agad simula, una-una, nagka-issue at nasa mainit na crib si Donnelly na naglabas siya ng kanyang 28th birthday na photoshoot kung saan siya ay nag-portray bilang isang bata. So, ito ay naging issue dahil na-sexualize. Siyempre, hindi ko lang papakita yung kumpleto ang mga bata. Alam naman natin na sobrang strict ang guidelines. Sobrang strict ang mga may-ari ng social media platform, Facebook, YouTube, Twitter. I-search mo nga lang sa Facebook, Loli, diba? Sa anime. Ito lalabas sa'yo. At mabilis din ang mga minors pag nilalabas mo sila sa mga sexual or violent na mga genres na madali ka strike. At bilang isang YouTuber na matagal na din sa plataforma, alam ko na pinagdadaanan ng mga yan. So, tinake down na niya at siya ay nagbigay ng kanyang apology post kung saan pinakita niya dito ang mga naiintindihan niya kayong pagkakamali at wala nang kailangan isiping issue ang mga tao. Sana nga nilagay mo niya si Jose Halorina di ba? Tagal nyo naman issue. Na sobrang dami nila issue, hindi ko na nga sinubaybayan mukha naman siyang baby, di ba? Padidihin mo Donnelly si baby Jose para magkabati na kayo at wala na kayong dramas. Hindi na siya kakai-babe, siya isang kakai-baby. Seryoso dapat naman. Ito okay pa, naiintindihan ko pa to. Bakit pag lalaki, hindi sexualized? Bakit makadiri kami? Sunod na balita na Lucky Me nagka-issue na gusto daw ipa-recall sa ibang mga bansa ang kanilang iba't ibang mga flavors. Ito ay meron sa Ireland at sa Malta. Pinapa-recall nila dahil sa mga health safety issues kung saan nakita sila ng mga ethyl oxide ng mga particles sa mismong pagkain. Baka naman bagong flavor to, di natin alam. Pero yun naglabas na ng statement ang Lucky Me kung saan clarify naman ng Lucky Me na ito na ang ethyl oxide ay hindi kasama sa ingredients, na ito ay kasama lang para mapigilan yung pag-grow ng microbes. So para siyang klase ng anti-fungal ba? Siyempre alam naman natin diba, hindi dapat mabulok ang kanilang mga pagkain. So yun ang kanilang paraan para mapapatagal ang shelf life na kanilang iba't ibang mga pagkain. Kung sasabihin ko, mas maraming mga araw at gabi ang bumuhay sa akin ng Lucky Me kaysa sa patayin ako. Mga pinagpuyatan ng mga thesis at babae, yan ang bumuhay sa atin. So, kaya yan yung sweet chili, sweet and spicy. Nagtapon ka pa! Sayang yung ethyl oxide! Yung haluin mo! Alam mo, inisip ko kahit may ethyl oxide yung kakainin ko pa dito wala na akong pakialam kung mamamatay ako para dito. At least, mamamatay ako masaya! Hindi na ako kailangan imbalsamuhin. Hindi ako mabubulok. Para na akong noodle canton. Yan, kumain ka ng baboy. So, sunod na balita na pinagbabawalan ng isang SM clerk ang isang 1,000 peso bill na binigay para bilhin ng kanya nahanap sa store, at pinagbawalan nito kasi daw may mga tupi. Clarify naman ng SM agad na only those that are mutilated, stapled, and ripped caused by removal of staple will be deemed unfit and not accepted. Kawawa dito yung mga nasa jeep kung totoo nga na onting tupi mo lang nakalagay ngayon sa mga kamay na tapos hindi na kukunin ng bangko. So siguro dahil iba lang yung material na ginamit, diba, polymer something. Matagal naman nang merong batas na hindi mo pwedeng sirain, na Presidential Decree number 247 na hindi ko pwedeng sirain o hindi bastong paggamit ng salapi ng Pilipinas sa pwede ka magmulta ng 20,000, halos 5 taon na pagkakakulong. Hindi to bago dahil may bago tayong peso bill. Siguro sa ilang tonga ruling sa SM lang mismo. Hindi nyo kailangan masyado magpanik na hindi nyo matupi yung tigi 1,000 nyo. Alam naman ipa-frame. Ayun na nga. Diba yan? At least sure ka. Ibigay mo na yung buong frame mo. Ang hirap suklihan yan. Kasi babalik mo dyan. Then yung waterproof capability nitong ating bagong banknote. So kung makikita nyo po, ayan po yung banknote. Ay, binuksan na po natin yung gripo. We've immersed it. Baka and ayan po, kung makikita nyo, basang-basa po siya. Pero hindi siya po, walang gasgas. Hindi lahat siya naman ng nabusog, pera nababasa. Hindi po siya nalusaw.
I mean, ako, it will be Ako, gusto ko rin mabasa. that this is a good job. Ako, I appreciate the reforms that they did. Ngayon, polymer na. Siguro para mas makatipid or mas madaling gamitin. Bakit nga ba ito napili nila? Polymer project. More secure, more eco-friendly, and recyclable. Ah, okay. Pwede rin siya kasi diba para may gaspang yung mga lumang pera. Shorter survival. Ito importante to lalo na ngayon sa panahon ng pandemic. Well, naiintindihan ko naman, diba? So, siguro mas naging strict lang SM pagdating na dahil bago siyang bill. Ayaw naman nila may mga butas. Pero masyado na siguro excited yung may tupi. Pero ang importante, pakita nyo lang yung statement na nilabas ng SM. Siguro yung in-between noon, malaking problema yan dahil wala pa nagsasabi. Sunod na balita balitang balita, umikot sa ating Facebook sphere ang Incantation, isang Netflix horror genre kung saan ito ay mga found footage style ulit tulad ng sa parang sa Outlast, 'di ba yung ganong style na laro. Mga movies tulad ng sa The Blair Witch Project na may makikita mga film at or paranormal activity kung saan hindi normal na director na merong camera ang sumusunod sa mga characters pero mga handheld, mga CCTV ang sumusunod dun sa mismong storya. So, plot summary lang nito, ito yung tungkol kay Rona na kanyang anak kung na meron silang nasirang tradisyon at nabastos na klase ng Diyos doon sa isang tribo sa Taiwan. Marami natatakot daw na wag daw sabihin yung isang mantra doon na lagi sinasabi na magiging malaking plot point. Siyempre, hindi ko na kayo spoil dito kasi napanood ko naman na. At bilang isang mahilig sa horror games at mga horror genre na hindi naman mataas na ang standards ko sa mga ganyan. Ay, putang! Parang tanga ang puta yun. Parang ano sa paggawa tong bata mo? Motor? Makina ba yan? Kaya ka nabuntis eh. Eto, hindi naman siya pangit. Nag-enjoy naman ako. Pero para kasing pag nakita mo na isa, nakita mo na lahat eh. Pag nakita mo isang magandang footage style, nakita mo na lahat. Pero ito babagay sa mga bagong manonood sa genre na to na maganda naman kasi talagang quality. Kumbaga talaga na-check out niya lahat ng boxes para sa isang horror na genre. Lalo na sa ganitong style na found footage, lalabas yun yung galing ng actor mo, yung mga kakaibang angles na hindi mo kuha sa isang professional na talagang mayroong camera sumusunod sa'yo na direktor. So sa mga nagtatanong, totoo ba yung doon sa movie? Hindi. Lahat yun ay gawa. Okay, sinabi ng direktor, ito ang story ay galing sa mismo niyang experience sa Kaohsiung, Taiwan. Kasi siya pwede ba nakakatakot lagi pag meron nakalagay sa simula based on a true story. Yeah, sinabi dito na may family of painters daw, surnamed Wu in Kaohsiung City, claimed to be possessed by gods. The whole family did not eat for several days. Siguro di pa sila nakakatingin ng pancit canton. The family members beat each other with crutches and the main card of the gods burned their skin with lit incense and even splashed feces on each other and fed feces. So ayan, marami dito mga correlation, mga mirrors doon sa mga nangyari doon. Hindi ko na i-spoil. Masaya siya. Panoorin mo kung meron kang kasama, kung meron kang looking for kaduo sa mga ganitong horror na movie. Masaya siya. Ito yung isang snippet doon sa mantra doon. 雪花飘飘，北风萧萧，天地一片苍茫。 Me trying not to look and memorize the curse symbols ng movie Incantation. L in the house here at Rocket Mortgage. Yung kayo matakot. I need to talk to her. I'm Yung thinking director na nagsabi, nagawa lang lahat yun. Oh, no, that would... Well, that would... kaya nga maganda siyang panoorin kasi kung napaniwala ka doon, ibig sabihin maganda nga yung quality ng production. At na-appreciate ko yung bilang isang horror fan. Ito yung trailer niya. Super Idol is showing. 现在我们来做个测验，请在脑中试着将摩天轮向右转，再向左转。向左，向右，向左，向右，这便是祝福的原理。 Manifest. Ito na, ito yung pinag-uusapan natin kanina. 我叫李若男，
Si Ronan, yung nanay. 6年 Sa 前 trailer lang to, so wala namang 曾 ano. 经触犯了可怕的禁忌。 Yan sila na may sinana silang tabu na sinira. Hanap niya yung gagamba. 坏坏在哪里？ Donnelly, sabihin mo kay Jose yan, baka baka gumana para matapos na issue nyo. Alam ko lang, bold. Yung pang gangster, 是 bold. 我的小孩。 Pag alam mo sa sobrang nagulat ako dito kasi ang inisip ko dito, ano na lang to, matagal na siyang movie. Kasi yung mga talaga yung mga kuhang-kuha eh, yung mga styles, yung concept ng hawak-hawak. Galing eh. Ma-appreciate ko naman to, maganda naman. Pati yung effects na ginamit ko sa Trypophobia, kumakatibato ko pag giniisip ko. Umilig pa kayo sa mga ibang horror na ganito yung style, panoorin nyo rin yung Gunjam na Haunted Asylum, maganda rin yan. Diba, itong, nalala nyo to, yung Addict sa Kanto nyo. At ang huling balitang ito yung bagong ng Hubble Telescope sa ating universe. So, diba, ito yung dating version, ito yung mas updated na. Diba, makikita natin gaano kalawak ang universe. Kasi isipin mo, sobrang special ba ito nag-iisa sa gitna? Bakit kaya? So, ayoko. Wala masyadong drama ngayon. Buti na lang, mga issue mas chill lang at wholesome. Kaya masaya ang Mario Lopez nyo ngayon. Kaya masaya si Marites ngayon. Kung sa mga ganito, with a like, share sa mga matatakutin yung friends. Huwag nyo kang subscribe. Marites na mamahal.